Bahay nila Kuya Jimson. Say Kuya Ito yung kotse nila, be. We? Oo. Ayan si nga si Bana, ayan si Mama. Apo po ako ni Ante sa ayo. Ang daming bunga kaso hilaw. Ayaw pa. Dito ka uyan. Pabaunan mo. Ito yung maganda doon sa may ano. Ito yung granite. Opo, sa lababo. Tsaka doon sa bar, yung... Oo, sa bar. Ayan, presyo. $4,000. Opo. Pero ito naman, malaki naman kasi siyangkol. Opo. Gusto nila yung mama yung malalalim eh. Hindi ko yan. Oh, ito isa lang. Malawak naman kasi yung kusina dun. Ito maganda. 9,000 ma. Kaya halos 10,000. Ito malaki. 4,000. Ubos ang pera. Ay, kayo sa nanay ko. Ayan, te.
dito. Vlog. Hello. Saan kaya dito sa gilid? Reunion ulit. Hindi ka sumama doon? O, di ba may magka tayo? Related, happy wedding. Salamat ka doon. Sabay ang call. Bye-bye. Tito, orderin mo pinakamahal. Per chicken, pangalawa sa screen. Chicken matabox, tapos chicken scone. C6, tsaka isang matabox sa per chicken. Ako po chicken burger, spaghetti, ice cream, fries. Gusto ko yung pinakamahal. Ako ito. Maambon na nga.